Dance! Dance! Dance na daw! Daya tumingin, nalagwag. Mata. Gusto mo chocolate? Ano yan? Arian, gusto mo chocolate? Hiya pa siya. Dance na. Dance ka na. Paano dance ko kanina? Giyumi. Sige, giyumi. Doon ako sa bebe. Ano, setting? Ano, setting? Paano siya patulog pag gabi? Paano patulog? Kay mami, patanggal mo. Saka umiyak-iyak eh. Shoes, tanggal ka mo, shoes. Tanggal na yung shoes. Oh, what? Akit siya dyan sa ano. Sa upuan. Dito daw yata sasayaw. Kasi nasanay siya na pag sa higaan ay naalis. Ano ba? Dito ka na sumayaw kasi. Dito na. Ha? Ayan na naman, oh. Ready, oh. Tayo, tayo. Tayo ko dyan. Nag-exercise na naman. Tayo. Ay! Dirty dyan. Gusto mo naman may Georgia. Dirty! Tanggalin mo na. Nagpupush up. Yung panis sa'yo mo. Paano tayo sa'yo? Dali, bibigyan ka ng chocolate. Dali, isa. Ganun, ganun. Sige na, Carl, bibigyan ka daw ni tita ng chocolate. Sige na, dance na. Ano? Oh, dance. Ganun na. Ay, ganun kasi. Oh, dance. Sige na, dance. Sa ano. Sige na. Dance. Ah, dance na. Ito na yung chocolate mo. Ano yung ano? Sige na, yan. Ano mo talaga? Sayaw ka na. Tulog ka ulit.